Welcome to Patiis! Good morning, YouTube! Nabudol-budol na naman ako ni Virgo at saka ni Jao. Sabi ko Patiis, akala ko papahila. Yung pala ahon ng shotgun. Oh my god, first time ko pumadyak paakyat ng shotgun. Nasubukan ko na ang Timberland wall 1, 2, 3. Ano ba mas matarik? Shotgun, pero konti lang. Kayang-kaya mo yun. Mas mahaba ang 1, 2, 3. Okay. Takits mamaya sa taas ng dito pa lang, hinihingal na ako. Ano ba yan? Takits mamaya sa taas Patiis. Ayan na. Dito lang ihiwala yung papuntang Timberland at saka shotgun. Dito kami, shotgun. Ano, sige mag-rant ka na. Rant! Habang naka-record ako. Daya itong dalawang kasama ko. Ano yan? 36 lang yung likod ko eh. Sige mag-rant ka pa. Sa'yo, ilan yan? Ewan ko. 52? Ilan sigo to? 4. Yan. 1, 2. Meron kong kasama si 1, 2. Yung technique doon. 1, 2. 1, 2. Okay, pangalawang siko na po. Lalabas na yung kinain ko. Tapos ka na. Malayo pa ba? Never give up. Kamusta po sir ang inyong first time sa shotgun? First time Palala nyo sa akin, di na ako sasama sa dalawang to. Budol-budol talaga to. Tignan yung mga itsura ng kasama ko oh. Presko pa. Ako mamamatay-matay na. Kala ko kaya ko eh. Ha? Mayabang ka ha? Kaya na hanggang taas, akay! Diyos ko, hanggang doon. My God, hanggang doon oh. Yan yung masakit eh, itong part na to. Tenyo na lang ako doon sa taas. Yung mahirap dyan oh, pag may kasalubong. Oo nga eh oh. Kailangan dito marunong ka na no, na dapat mabagal ka lang. Kundi sasapukin ka talaga oh. Pwede naman magpahatak. Pero first time ko kasing pumadyak paakyat ng shotgun kaya testing nga. Ayun, napasubo. Sobra-sobra. Unang liko pa lang. Tirik na. May 4 pa daw. Diyos ko. Okay, aja. Chain ring. Ayaw, magpapalit na ako ng kag. Ayaw na, pahila na ako. Sayang oras natin. Magpapalakas pa ako. Tama. Shotgun 1. I hate you. Harold 0. Babalikan kita. Ano na? Nasaan si Budol-Budol? Nabudol-budol ka no? Ito na ang hari ng budol-budol.
Siya na. Nas. Matalinong bata to. Kanina nung nasa kalsada, matigas. Ngayon nasa trail na, nagbawas ng hangin. Nakarating kami dito sa tuktok ng Patiis. Kaming dalaw lang pumadyak. Yung isa, pagkat ng pro. Hindi kinaya eh. Hindi kinaya ng powers ko. Kinain ng dulo. Nagpahila na ako sa kalagitnaan eh. Ano pong ginagawa niyo? Ano daw eh, bawal daw bumaba ng hindi kinikilo tong bike. O ano? Baka kulang ng kilo. Masita ng DP. Anayin lang natin sila akin. Ilan? 12. Para sa hardtail, mabigat na yun no? Saan naman? Ano? Adiri. It's the motherfucking Eagle Double G. Ano? Kakadiri. Naka-9er ka lang. Ano ba yung brand na yan? Kakadiri yan. Aba? Magkasing timbang lang. Pulso. Laban sa akin. Magkasing timbang. Mabigat pa ata yung hardtail ko. Magkasing timbang. Buti pa yung bike, pogi. Yung rider na eh. Hindi. Munggi. Ano na kayo sa package? Puso miso. Sika, bote ko yan. Tornilyo kasi yun. Yung problema kanina, sabi ko, hinahanap na ako. Ganun din eh, 12 din eh. Ay, sira yata yung timbangan Oo nga, sira. Kay Si Kuya Ocho, mo. pero downhill naman, ano bagaan na yun? Yan. Ano, tara? Game na? Baba na? Game na! Hoy, saan kayo? Woohoo! Ganda view, guys! Long view sa Patiis! Kawawa hardtail! Kaya ba? Ang lalim pala. Kaya ba? Ang lalim pala. Pamatay ito dito ah. Hindi kasi sinasanay si Joe si ano eh. Picture. Ang ganda ng view dito sa taas. Patiis. Mas maganda yung view kanina. Umilig ka sa lupa eh. Tara kayo dito sa Patiis. Wala namang bawal kung kahit anong bike ang dala mo, akin hardtail lang. Let's go. Switch back!
Grabe! Ang saya, no? Ano masasabi mo sa part na yun? Welcome to Patiis. Grabe, para Sa mga ano, ruts. hindi mo akalaing binababa yun. Sobra. Venture! Yeah! Oh! Kawayan, bababa! Bababa na naman! Woohoo! Yeah! Oh, good morning! Oh yes! Wait lang, hindi ko ito kaya. Ayan! Woohoo! Kanan. Hindi ko alam. Ayan, patay. Gulong si Virgo. Ay! Gulong si Virgo sa baba. Grabing ruts. Muntik na rin ako umendo. May nabudol-budol na naman kayo. Budol gang. Budol-budol gang. Dito sana ang linya niya. Oo, dyan. Pag mabilis. Woo! Yan na! Ito ang Patiis. Woo! Downhill Enduro Track. Grabe. Very good. Umalik sa lupa. Galing kami doon, oh. Kita ba? Galing kami doon sa may antena. Dito na kami ngayon sa may view deck. Tignan nyo naman ang view na yan. Sulit na sulit yung view. Ang hirap bumaba. Nakita nyo yung mga rats. Diyos ko po. Magpupunta ka dito, magdala ka ng maraming dasal at saka maraming tapang. Kung hindi kaya, hindi bawal mag-akay. Hindi naman bawal bumaba sa bike at magtulak. Grabe, oh.
Mga ano, siguro 20 o 25 no views. Lubog na lubog yung suspension. Gamit na gamit. Ay, ulit! Ulang semplang. Woohoo! Ah. Kapunta na sa lahat. Ay, Rats! Simula kanina doon sa may view deck, nakadalawang semplang ako. Yeah. Gusto pa, Rudy! Lodi to, Lodi. Lodi! Okay, Patiis, last stretch. Uy! Napapamura ako sa sobrang steep at saka ruts. Uy! Grabe! Woohoo! I conquered Patiis! Ito dapat ang gawin nyo guys pag wala kayong confidence na babaen. Ito tama ginagawa ni Kuya Mon. Oh, diretso yan, diretso. Woohoo! Ayun! Take 2 ako dito kahit ako lang mag-isa. At ito ang dulo ng Patiis Trail. Dito na ang exit. Grabe, what an experience. Good job, good job. Yeah! Meeting tagumpay. Welcome to Edong! Ay, dito na kami ngayon sa Edong. Hanggang dito na lang yung video ko. Salamat at nanood ka. Sana nag-enjoy ka. Para astig, pakipindot yung subscribe button. Hanggang sa muli. Bye-bye!